Sige, marahay na aga po sa Indogabos. Ayaon po kitang ngunyan sa ikalimang aldaw kang public presentation kang mga plan and budget kang iba-ibang departamento kang syudad ni Naga. Pero bago po kita magpuon, siguro magayon na magkigo muna kitang opening prayer para po sa success kaning presentation ngunyan asin kang masurunod pang aldaw. Our Almighty God, Creator of heaven and earth, we come before you today under extreme threat of this pandemic. We still praise you. You neither slumber nor sleep. You are watching over our land and our people in these perilous times. We humbly ask your forgiveness for all our iniquities and weaknesses. We believe that our strength comes from you. You hear our cry for mercy, for protection against peril, because here we are, gathered here today, giving us the opportunity to serve. And we thank you, Lord, for that, for your glory. Grant us your peace and calmness to overcome fear. We pray for those in despair, needing comfort through your Holy Spirit. Your word says that you will keep in perfect peace those whose eyes are fixed on you. We believe in your love for us and the healing of our land with your grace and your power. In the name of our Lord and Savior Jesus Christ, we pray. Amen. Okay. Ako po si Gladys Palan from the Secretariat Office kang Naga City People's Council. So kay banan ko po digdi sa laog kang BSTC, di po ang venue kang public presentation. Ang samuya pong mga documenter, sininya sa kasi Gigil. Yaon na po din sa ang mga bisita tango yan para magpresentar. Na, sa panginginutan po kang sa Water Services, si Ma'am na Emilia Cayonte. Kay banan din po si Engineer Joanne Suliman. Ay, Ma'am Joanne Suliman. Ayan po. Kay banan mi din po ang board member kang Naga City People's Council from the transport sector, si Miss Marica Rule. Yaon din po ang taga-Sepio, ang satuya pong araal daw na nagko-cover kan satuyang live stream. Salamat na maray sa Sepio through Mr. Alan Rayon Dangas. Siyempre po kaibanan na po ang taga-Liga, si Sir Frank from Liga. Ayan, sa office po kang Liga ng mga barangay. Nahiling ko na din po si Benedict Diaz kang Barangay People's Council. Saka sa youth sector po si Benedict, naka-online na siya via Zoom. So, gawag yata, pwede pa, say pa? Ayan, si Sir Ramon Jeronimo, permi po siyang yaon. Thank you, sir. Sana sa sunod, kung may vacant time ka mo, magayon po siguro na makadrop by din ka mo sa BSTC. Pero salamat po tayaon na sinda. Nag-iimbitar pa po kami sa mga nag-aantabay sa nagdadarangog o nag-browse Facebook. Yan, baka po pwede din ka mong makadalan sa Facebook Live po. Saka sa Zoom, kung gustong mag-join join duman sa mismong discussion, makapag-participate online. So, mag-click lang po duman sa link na tinaomi sa Facebook. So, ma-start na po kita. Since Mayo pa po kaya sinaka-assign ngunyan na ma-present ang General Services Department, GSO. So, isunod ko na muna po ang Water Services Office. So, iapudan ko na po si Ma'am Emily Cayonte, ang representative ninda para mag-present kang plan and budget. Maray na aga po sa Indogabos. Ako po si Emilia Balansi Cayonte, represented ni Engineer Bem Bulaong, ang samuyang head, division head. Ang opisina ko po yun po ang Water Services Division o WSD. Ang samuya pong mandate to maintain all water lines and facilities in all government facilities. Yan po. Ang sector ko po is environment and infrastructure, vision to provide Naguiños access to safe, clean, and potable drinking water. Mission to provide easy and prompt services to residents in areas with water supply shortage and to maintain safe and clean water supply in Naga City. Functions: responsible for the installation of shallow well and replacement of damaged water pumps as
installation and maintenance of water lines and facilities within and under the jurisdiction and authority of the Naga City government. Ang samuya pong services, bako sana po sa gabos po government institution, saka po itong mga barangays na nangaipon ng tubig po. Alibawa po, dahil mayong kakayahan magpatakod ng sa nawasa, pigpo-provide pong jetmatic pumps. Yan po, pero po may inspection po nangyayari dyan, at least po 10 household. Ayan po, tapos pinuprovide po sindang pati po materials and installation. And ang mandate po may legal basis, Water Services Division was created under Ordinance Number 2011-001 and Ordinance establishing new departments, divisions, and offices in the administrative structure of the city government of Naga. Ang samuya pong budget, ang samuya pong mga, pwedeng sige, slide. Si mga, aron po kayo ng organizational outcome, may maabot po sa mga request, po kung shallow or public faucet, pagkatapos po, ina-identify po kung replacement of upon inspection. Pag approve po, pag may gamit na pong available, tatakudan na po sinda, and pag public faucet man po, i-endorse sa MNWD, sa Metro Naga. Yan po, gabos sa materials provided kang city, ang monthly consumption lang po, ng mga sibang sa public faucet, sa inda naman po yan. Tapos po, ang maintenance kayan, sa city Manggaray po, kami po ang nagpo-provide. Yan po si mga accomplishment po kanakaaging taon. Next slide. Yan po. Yan po, pipe-laying po nga po kayan, installation ng public faucet. Harayoon po yan. Ngayon po, kanakaagi pong mga bulan, si mga day po inaabot, talaga kakayahan magkaigwaning sa diring. Harayoon po. Siguro po mga 5 rule yung PE-tubingan itom na hose ang nagamit dyan. Talaga po hindi ninda kaya. Kaya pig-provide po kan city. Diyan po yan sa Pakul. Next. Yan po si mga government institutions, mga pigtataan tawag po sindang lalo na ngayon, mga opening ang klase, nagpupunan, nag-start naman po kita sa mga schools. Yan po. SDG goal, ensure availability and sustainable management of water and sanitation for all. Gender issue, empowerment and gender equality in sharing the resources to the community. Expected results and means of verifications. Acquisition of truck vehicle in our office is extremely in demand to continuously provide the basic needs and prioritize requests of elderly children, including PWDs, and continuously provide safe and easy access to potable water to the residents of Naga City. Siguro po by 2025, gabusta, ma-provide na ng paanang barangay, lalo na po sa upper, na mayong tubig, mayong nawasa. Iyon po yan ang goal kansa tuyang syudad na dapat matawa na po sinda. Nagkakaproblema lang po kita na dahil sila natawa ng public faucet o sa kasi po kuminsan nga inaaragyan nila private land. Diyan po kita nagkakaikang problema. Pag may mga private na maagyan, hindi nagtutugot si may sa diri kandaga. Iyo po yan. Tapos ang target budget po ngayon na taon is 5,307,025. Kaya lang siguro, daytan marirealize nyo niya na nagbaba si budget me. Nabawasan. Yan po, si proposed may malang po yan. Lalo na sabi, nakalag po dyan truck. Kaya po po talaga ang vehicle para pagta-transport ka mga gamit. Yan pong truck, nag-amount po yan sa 1.5. Saka, mapailing po ang budget ng tinaungin na taon. Siguro po. Hindi ko araw kung paano yun maano. Yan po. Kan 2022 po, si budget mo is 2.8. Ngayon pong proposed budget mo ko tayo sa 2023 is 5,300,000 plus. Yan po ang sa mga
tataon mi na pong, iya pag kabali na po dyan tong truck na kaipuhan mi. Ang opisina mi po sadit-sadit, kaipuhan po may expansion. Kaya po, kaipuhan mi siguro, madagdagan ang sa mong ano. Saka, kadakol pong bagong institution, government facility sa Bigtugtog po niyan. I-maintain, kami po ang nag-maintain kaya kang mga tubig. Lalo na po kato nagka-COVID, si mga COVID facilities, 24 hours po ang takayan sa tubig. Talagang pigmantinirta na mag-iwan tubig para po duman sa mga naka-in-house one. Kaya po, grabe si gastos katong nakaaging 2 years. May naglalawag na income pero po si gastos niya unta dahil po duman sa mga COVID facilities. Sana po ma-avail mo yan 5.3 na budget ngayon na 2023. Hindi pong LBP2, yun na po yung sinasabi ko sa Indo, yun lang yung budget na allocate sa mo. 1.8. Ang pig-propose ko po is 5. Grabe po 1 million lang, 1.8 lang. Kaya dahil may aram kung paano marirealize yan. Kailang sabi bahala na, tatagatawa na lang kami kung anong sa mo, mapoprovide sa mo. Kasi po, yan talaga si mga na-installaran na, kaya po ano i-maintain. Kaya po, tapos po, kabali dyan si truck, na sinasabi mong truck. Kabali dyan sa pig-anuming iyan. Sa truck na sa 1.5, 1.8 yan, kaya siguro, data aram kung paano marirealize ang samuyang project. Pero po, continuous mangyarayan, ma-provide mangyarayan kita kasi mga kaipang kang tao. Jetmatic pump po, public faucet, pigaano tamang po giraran. Pigtataan, inahanapan paagi para matawan sila, ma-provide sila kang kaipuan na mariang tubig. Yan po ang mga Sa gas po, General Administrative Services, purchase of office supplies, mga 20,000, requisition of additional 1 set computer. Kasi po, saro-saro ang computer mi, nagka-problema pa ka nakaaging bulan, kaya medyo nakaagiwa akong problema sa pagsasabit kan sa kuya mga Kaya kaikpunin po additional computer para po padagos-dagos ang operasyon sa mga opisina. Kaya po po dyan mga 80,000 na kaya po ang sarong computer, saka laptop. Next po. Support to operations, Wi-Fi internet connection. Maliyan po kaya sa muyang kaya po magsadiri man kaming Wi-Fi connection. Expansion of WSD office. Sa dit po talaga opisina mi, pag during election time, kada po kami materials, dahil na po arang po sa imiraralagan sa muyang kaya po po ang expansion, purchase of truck vehicle, purchase replacement, si mga tools mi pong ginagamit, ang yabi tubo, taraha, medyo raraot naman po. Tapos po, ining operation, installation ng public faucets, araw katong sinabi ko sa Indo, kadakol pa pong lugar sa to, depressed area, lalo na sa upper barangay, na may pong sariling tubig, kaya provide na pong public faucet. Sunod po, repair, maintenance, mga bago pong establishment of government facilities, and installation and repairs of facilities in all government-owned buildings. Ang sunod po dyan, itong installation of jetmatic pumps. Nasabi ko po sa inyo, continuously po, pigpo-provide po yan sa mga residents kang Naga City. Yan po ang budget ko is 5.34 million. Sana po ma-realize mo yung matawan yung maray na serbisyo ang mga residentes ng siyudad ng Naga. Yun po yan sa muyang budget para proposed budget for year 2023. Okay, ma'am. May question.
Sige po, may naghaharapot na po kaya sa Kuya Digdita, itong iba naghahapot na ka mga present sa sunod. So, tapos na po si presentation pa. Ano, so, ayan na din po pala si Sir Engineer. Good morning po. Apo. Pinainot mo naman na po si Water Services, tahalipot man lang po kaya sa INDA ang presentation. So, may mga kahaputan po ba na yaon po sa mga sa mga attendees sa hali sa Zoom? Si mga yaon po digdi sa laog kang office, baka ay kang DSTC, baka po may mga paglilinaw. Pwede na po kitang maghapot kay Ma'am Emily. Yes po, ma'am. Good morning, ma'am. Good morning po. From Transpo po, Marie Carol. Ma'am, duman po sa 5 point plus mo na na gustong ma-allocate ng budget. May mga prospect families na po ba and places na po kamo duman para maisagibo ito by the year 2023? Igwa na po bang nag-apply or ongoing pa po kamo Ongoing sa... po ang ano, May. Ongoing na po ang ano. Okay, thank you po. Ayan po. Pero po dyan po, sa alibawa, kung Dewan matausan mo si 5.3, Allocate. continuous man po gira ng pagtumig, pag-survey minsan na pag jetmatic pumps po, saka sa nawasa po, big priority po yan. Thank you po, ma'am. Ikaw pa po. Ay. Yan, acknowledge ko lang po ang presence kan sa tuyang mga karibanan digdi sa loob kan BSTC. Yaan na po ang sa tuya pong presenter po sa Bicol Central Station, si Sir Nanonoy Reforzado. Ang sa tuya pong board member po sa NCPC, si Manuelito Barbolino. Si Ma'am Cecil Dapling, yaan na rin po digdi kay Bananda na po. May question po sa Zoom. Basahon ko po ano. Hali kay Ben. Pag weekend po ba, nag-aabot na po ang tubig? Pag weekend po ang tubig nag-aabot, Banggina. So, medyo maluya po dahil po. Nawa sa area yan. Nawasa po yan na dapat simbagon. Dahil po, talaga po. Pero may first question po kaya o yan. Basahon ta po ano. Good morning. Mahapot lang po kung pwede po matabangan kami sa Mabolo, especially po sa pagdaikon pag-abot po ning alas 6 ng aga. Mayo na pong tubig hanggang hapon po. Yan, nawasa. So ano po bang pwede tanggibuhan kaniyo sa water services? Kung maala ka nang duman sa lugar, kung may igwa pa sa'yo ng pwedeng mala ka ng jetmatic po. Pang support sa indang tubig. Sige po, baka In- po matabangan tapos Ayan po. Yes po. nawasa po garo ang kaipuhan magsimbag kani pero ma-assista lang po siguro. Yes po. Magduman po sila sa opisina, magtaong request. Inspection nun po sinda. Okay po, Ben, ang sabi ni Ma'am Emily, pwede pong magduman sa office tinda para ma-inspect. May inspection po, opo. So, gapa po bang kahaputan? Sige. May mga paglilinaw o medyo dikit lang po kaya ang programa po, dikit nila, lang, sa water services? Sige po, ma'am. Okay, ma'am. One more question po, ma'am. About po duman, ma'am, sa nakabitanan nindo dati ng Jetmatic. Kasi may cases po kasi one time dyan sa lugar, kang Balatas. Dati na po sindang nakabitan, then garo na lang pa na kasi per years naman. Ano po ba ito? Pwede pa man mag-avail to Pwede apply? pa po. Inspection nun po. Inspection nun po, giraray. Kung ano si problema. Kung yung installation na naman, babagaw ng gabos. Oh. Para po ma-determine me. Kaya inspection on me. Ah, Magduman lang po sa opisina, mag-request, magdarang letter of request, para po maduman na opisina. Okay po, ma'am. Thank you po, ma'am. Okay po. I-suggest ko sa iyo. Okay na po. Thank you po. Sige, kung ngayon na pong kahaputan, pwede man pong magdirekta duman sa INDA, sa office po kang water services. Yan. May, actually po, pwede po kami at yan mag-share katong link duman sa Google Drive. Kung gusto po nindong mahiling sa indang mga presentations, kabali na din po si mga LBP forms. Yes po. Eric. Iya po. Yes po. Parehas man lang po. Minsan po, babalyunin din sa muya. Ngayon po, naubusan naman sila materyales kaya babalyunin din sa mga inspection naman po, giraray.
Ayan po. Pagka-transfer po yan sa mo. Ayan po, sa Muya po. Pwede nang i-access ang ano, Yes po. duman na sa Indo. Yes po, sir. Sige. Nagkakaigo ng mga duplication, triplication. So, sa pagtabang, medyo dapat ko specific lang kita Yes duman po. sa ano. Siguro, duman sa Indo sa mga request na araw kayo, duman nagkarumatama sa Indo. Yes po. Oh. Sige. At least nalinaw-linawan, nakaka-update na. Okay po. Siguro, Salamat okay, po. Paano kung yung sinawasa ta, may mga Iyo. concerns po sa nawasa talaga. Pwede man po sa mo, maano mo yung po, Graraya? Magpaabot po sa I-attend, asikasunin po, Graraya, sa Nawasa. Tatabangan din sila kung paano mag-ano. Opo. Sige, salamat po kay Ma'am Emily. So, yan na po ang sa 20 presenters. Pero bago po ako magpadagos, ipasa ko na po kay Manay Lito Barbolina ang mikropono. Tasya po ang ma-facilitate muna po ngunyan na Aldaw. Since day po kayo makakaabot si Sir Doming Corlaque. Next presenter. Ayun ang kaputan man sa Zoom, baka nabasa na. I-acknowledge na po si Yaon sa Zoom, si Yeng, si Director Jun Agumaakang PWD, saka si Sir na Ramon Jeronimo. Sige. Si may mga kaputan po sa ano, magsurat lang po sa chat box kang Zoom para ma-acknowledge, mabasa tayo diyo. Ang masunod na presenter, gano'n kaya ang araw ko, hapon ako 30. Ang aram ko ganyan sa itong sa ano, City Health. Aring may tabi. Sige. Na nagsingit po kay si GSO. Yan na po ang GSO, sir. Siya masunod. Apo. Na po. Sige. Ang masunod yung ang General Services Department. Si Sir na copy ka niya. Si Mr. Maku. Actually, observer lang ko taan ako kaya lang pigpasa na sa kuya. At hapon pa ako ma-facilitate. Pasensya na kamuta naabot pa lang. Ano, si Sir na ano, sa General Services and Department? Sir Art. Pasensya ka na, Sir. Makong record ka. Sir Art. Sige. Siya na pang masunod na presenter. Sir? Ay, aram ko kayo, nagpa-schedule kaya ang Naga City Hospital ko niyan, Pita 30. Ayun po, isisingit ako. Isisingit. Total, ano naman po, ning African Parito na po si Sir na Arthur na Abunal para sa pagpresentar kang sayang department ang General Services Department Office. Yeah. Good morning po sa kabos. Maraid aldaw sa kabos ng taga Naga. Ma-report po kami tungkol sa budget me para sa General Services Department. Basahon ko pa. Ang Office of the General Services po, ang vision is highly competent personnel and equipped with necessary technological support for the systematic custodianship of all inventories and maintenance of street lights. Ang gusto kong sabihin kayan, gabos na street lights po sa Naga, kami po nag-maintain, kami nag-i-improve. Pag gabos na madiklom na lugar, nagibuhan mi na pong paagi, pati ang mga basog, agihan ng tao na nag-uuling banggi, iniilawan mi na po yan. Para si mga estudyante nagkaklase pagbanggi, nag-uuling banggi, safe man, kung minsan mahalas ang inaaragihan. Ang mission mo po,
constantly upgraded skills for the efficient performance of services aligned with the city's vision. Functions, nagpo-formulate po kami ng policies, plans, and programs related to the department's procurement, property management, engineering, maintenance, and other general administrative services, and ensures effective implementation thereof and compliance with government regulations, standards. Saro po sa mga function ng opisina mi, iyo po ang nagtatao kami ng accountability. Gabos po na binabakal kang syudad, pigil record mi po yan, taday pwedeng pakatapos mong bakalon, pwede mo nang iuli. Naka-record po yan sa mo. Gabos na babakalon na equipment, may record po sa mo, tanganing maibalik, masiguro na may accountability ang kada taong nagagamit kaya. Sa procurement man po, although tinanggal sa ko si procurement, kang 2015, sinisiguro mi manggiraray, ta ako po ang nagpipirma sa acceptance, nga tama ang presyo. Regardless kang garano ang presyo sa procurement, may record po kami ka mga presyo, si tamang presyo. Pag sala po ang presyo, dahil pa ako napirma, ta ako po ang huring nagpipirma para bayaran ang ano man in order ta. Pag nagpirma pa ako ng alangkawan na presyo, tapos aram ko man sana na doble o triple ang presyo, madadamay po ako sa kalokohan ka mga nagpapalakaw kayan. So, kumbaga po, yan po ang training ko. Ang panahon pa ni Robredo, iyo pa mangyari po pinapanindugan ko. Organizational outcome, systematic, updated, and accurate asset, and stock inventories, well-maintained streetlights. Ang stock inventories mi po, naka-record mangyari po gabos. Per individual, kung anong mga supplies, naka-record po yan, gabos na binabakal, record mi po yan. Para masiguro na hindi nagsasobra-sobra ng bakal ang kada opisina, na di mo naman maintindihan kung saan hindi na ginagamit. So, naka-record nyo po yan. So, kung si man po ang gusto maghiling, anytime, magduman lang sa opisina, may record po kami kagabos na yan. Saka kung paano nila ginagamit yan, hinahanapin mo po yan ng record. Mandate, legal basis, Republic Act 7160, Lower Government Code 1991, Chapter 2, Article 20. Yan po. Ang may mga maaraman po nindo, kadakol na ko kuryente yung mga tao, mga electricians, sa iba-ibang lugar. So ako po, minakulog ko na magbakal ng ekipahe, harog kang boom truck, tanganig safe po, mailing po nindo, ang tao day mahuhulog pag nakuryente. Safe po siya, may spatter po yan, kung harani sa kuryente, may naghihiling sa baba, tapos mas madali po ang trabaho. Yan po, nailing mo no? May nakatingag sa baba. Spatter po ang apod mi kayan. Habang may nagatrabaho sa taas, may naghihiling po kung may delikado siyang madudukutan na kuryente para safe po ang electricians na. Next slide, please. Sa ngunyan po, kakaproblema po ang city sa dahil po kami nagtatalik ang accounting sa ang opisina ko po sa records po kang mga property, plant, and equipment. So, ngunyan po, ang inabutan ko kaya po sa opisina yan, kang pirang department heads ang nag-agi, may day po nagtatali. So, ngunyan po, nagkaigo kaming sa COA na mag one-time cleansing itong panahon pa ni kupong-kupong na mga records na naka-record pa sa accounting sa muya, malinig na, halion mi na po. Tama naman talaga, di minamaramo, nasa ina. So, yun po ang inaapod na one-time cleansing mi. Next slide, please. Goal 11, Sustainable Cities and Communities. Make cities and human settlements inclusive, safe, resilient, and sustainable. Ang tabang mi po dyan,
iyon na po ang sinasabi ko na ito pong mga naka-star sa mga liblib o mga sityos, sinisiguro niyo po na safe man ang agihaninda, lalo na mga babae. So, minamakulog mi po na matabangan man sinda. Gender issues, safety of constituents, yun na po yan regardless of gender in all walks of life whenever they are using public roads by providing functional street lights. Yun po yan. Kadakol kaya po, sa totoo lang po, kung makakaiba po kamo sa lugar na pigdudurumanan mi, na talagang halawigo ng iulian na basog, maniklumo ng inuulian. So, ako po, actual po ako nag-field work, inihiling ko po ang sitwasyon ng mga tao, tangaling maintindihan ko ang pagmakulog sa inda. So, yan po mga sityo na talagang liblib na kung sakali. Dati po ang binabakal mi poste pang Casoreco Post, mahalon. So, naisipan ko po, nagpa-fabricate na po ako ng poste, itong mga ditres na tubo o didos, na para-barato, para mas ma-stretch ko ang budget ko sa streetlights. Baratong poste, ang wire okay lang, parehas lang, pero mas madakol akong matatabangan. Ang opisina rin po, dakol matatabangan sa paagi ng pagpapailaw sa mga sityo, sa mga, ang iba kaya po, kung maaraman nindo, more than 1 kilometer, ali sa main road, ang linalakaw, palaog sa inda, na may mga estudyante po dyan, naaragi talaga ang basog o maduuto na lugar, yan nga ni po mahalas, or ang iba, makaiwas sa mga maraot na pag-iisip, pwedeng guyudon lang sa kaduduutan, lalo na pagbabae. So, pag maliwanag po, naiiwasan po ang krimen. Parehas na po yan sa sinabi ko. Next slide, please. Ang target for budget year mi po ngunyan, sala po, dahil man po sala, pero harayo po sa proposal ko. Kasi unlimited po ang budget, ha. So, limited pala ng budget, ha. So, si proposal ko po, medyo nabawasan ng gusto. Ini po mga naka-red, ini po ang actual last year. Ang propose po, bako yan. Ini pong budget na itataos ako propose next year. Halimbawa po ang traveling expense, 50,000. Ang nakalagpos ako, 10,000. Ang office supplies ko po, 60,000. Sigun na taon, iyo mangyari po ang pinarehas tinda. So, nagkukulang po. Ang security services ko po, item number 5, kami po nagpo-provide ka mga security guards sa mga opisina na perming nahabunan. So, may mga security guards po kami nakadeploy, watak-watak sa mga opisina perming nahabunan para po masiguro man ang safety ka mga equipments mi. Ang iba po, mga nakapark lang na auto, hinahabon ng baterya, so nagpapasiguro po kami na masimbagan ang reklamo ng mga opisina. Ini pong repair and maintenance, item number 7 po. Ini pong item number 6 sa mga job orders po, yan sa contractual. Ini pong item number 7, yan po ang budget ko sa street lights. Kung mahiling po nindo, kung makakaikot ka mo sa Naga, modernized na maray ang mga kalsada ta, maliwanago na ang mga kalsada ta, in-improve ko na po yan na sa mga main roads, sa mga sityos, mahulugan ka ng piso, mahihiling mo si piso. Sa intirong Bicol garo po, pwede kong pagmalaki na kita na ang pinakamagayon na sa liwanag.
pag-abot sa mga kalyeta, sa mga main roads. Para po sa safety yan, ka mga motorista, si mga nag-aralakaw, si nag-abirahe pa uli. Then, ining iba po, insurance. Item number 12 po, kami po ang nag-i-insure ka mga building, mga sasakyan ka mga kada departamento. Kami po nag-i-rehistro ka yan. Kami po ang naglalakaw ka yan sa GSIS. Para kung sakaling makabangga o masulo ang mga building, yun siguro yung po ma-insure. Insured siya. Pero, kadakol po kitang binakal na sasakyan mo niyan, kadakol kitang mga building na ni-repair. So, dapat mag-adjust man ang insurance niya. Pero, si dati lang po last year, ang tinausa mo, dati na nga ni pong kulang. So, nagre-request ko ako madagdagan para ma-insure mi si gabos ng mga sakyan tambago. And, kadakol kaming buildings na dahin na naibali sa insurance kasi kulang ang budget. Yang other maintenance po, kabali po yan sa budget mi sa mga paglalakaw sa LTO, gabos mga pagre-rehistro, kay po smoke belching, gabos po dyan sina-charge. Next slide. Yan po ang budget ko. 22 ang total next year. Sa as proposed. Pero di po, ang nakalag ko is 17. 17 po. 17 po ang nakalag ko. Next slide, please. Okay na? Kung ikaw po kamong kahaputan, pagman ko po magsimbag. Sige, si may mga kahaputan po. Late. Nandiyan, yan ko pa lang po dati pong ex na board of director kang CPC, the late Bong Responde. Bong Marinaga. Si may mga po from the stakeholder, isa po. Sige, tabi, senyor. Bong Responde. Sir, makapot ka lang po. Kang last year, gura na po si budget nito, and then this coming year, gura na din po si proposed budget nito, at ano yung nadagdag at possible na si kang last year ba target plan nito na abot, or may nawalat pa kong project para continue para sa next year? Thank you. Arag po kani. Kada ako po may mga request sa MUYA na mga new installation. Yun nga ni po itong mga sityo. Irlawan mi. Nagtatao po pa lang kami ng financial services as material assistance. Mga drop wire po sa gabos na nag-apply sa Casoreco. Although 20 meters each ang libre, ang masurunod, babayaran mo na sa mo. Pero sa record mi po, more than 200, kulang-kulang 300 po ang nataan mi ngunyan ng asistensya sa drop wire sa mga nag-a-apply sa Casoreco. Siguro po aram nindo na pag may estudyante ka, di man pwedeng sa pag-aga lang maadal, nahulihan hapon, kay po man liwanag sa banggi. So, tinatabangan niyo po sinda ng magkaigwang kuryente. Ang budget ko po last year, dahil mangyari na sunod. Halos ini pong proposed budget ko ngunyan, iyo man po si budget ko last year na proposal. Kaya ang nagluwas po, yan po, kulang ng more than 4 million. Iyo mangyari po ang itatao sa mo ngunyan. So, kadakulon pa po nag-request sa mo ng asistensya, day kumasimbagan kabus, talimitado man po ang budget niya. Ini pong last year, si proposal ko po kayan, iningon niya na 2023, proposal ko po yan last year pa. Ito po si budget mi ngunyan, ka-2020 na taon, ngunyan, gusto ko pong maghirit na itama si budget mi, dahil dakulon po nag-request sa mo ng asistensya. Saka may mga lugar pa pong main roads,
sa Naga na mahal kaya po ang mga ilaw na pang-highway, hindi pa nakukompleto. So talagang naguhurop kami madagdagan. May mga kaputan pa po ba? Siguro, sir, before na dyan sa chat room kang Zoom, may hapot lang po siguro. Dyan sa power supply po baga, binabayad tayo na kuryente po, sa kasoray ko para duman sa mga street light. Tama po ba, sir? Sa sitwasyon po ngayon, mayo po ba kita ngunyan ng garo itong advanced technology? Uso na po ba ngayon ng solar, street solar? Mayo sa Naga po ba? Mayo po ba kaya sa ngunyan na nag-existensya? Nga nagpurbar po kami kaya sa Panikwason, kang solar street lights. Ang solar street lights po, dapat, kumbaga magayon siyang ilag. Halimbawa sa tao kang uma. Ito mayong limpoy. Kasi po, dahil siya na ma-maximize ang pag-charge kang battery, pag may mga nakakaulang, nakakalimpoy sa charger niya, usually po, ang solar po, maliwanag hanggang po alas 6 ng aga, hanggang mga alas 2, tapos maluya na po yan. Ngayon po. So nag-uuling mata nga, naman garay mapakinabangan ng liwanag. Igwa po kayo, igwa man itong inaapod na naliwanag pagka motion detector, detector, dahil mangyari po. Ang ano ko po, kadakol na po nag-submit sa kuning proposal, hinahagadan ko po sample, tinetesting me. Talagang hanggang alas 2. Dahil kung isiring, dahil siya advisable sa tuyang lugar. Dahil po. Pandiwa po, nasabi mo po sa bago itong cleansing sa mga property. Apo? Itong dahil nagtatarali, si Kowa, sa Indo, sa Kasano. Nahiling mi na-obserbaran mi po, nahiling mi naman sa likod kang GMR Coliseum. Grabe po ang ang dagmang naman. Pero marauton ilingon po sa pag nag-aaragi. Iyo po. As part kang opisina po nindo, ano po, taday pa po ito na hali, naigwa na po kita ning garo sinasabing cleansing sa recording niyo. Sige, siguro po maging cleansing man po duman sa yaon duman. Sa parte po, sa ikot-ikot mi duman, garo, piling istara ning halas. Piling ko Araw po yan kani. Sige. Haloy na po ako naghahagad ning warehouse na dakula. Sa mga ibang progresibong syudad, may mga warehouse po yan. Yan mga waste material, mga equipment na dahil nagamit, kinakamada po yan. Tapos may mga empleyado sila na pwedeng mag-repair kayan. Tanganing mapakinabangan pa. Ang kaso po, sa kunyan po, may akong warehouse na tultol na pagsasarayan kayan. Yan man pong tinatambak mi duman, ino-auction ko po yan. Dahil ka man po pwedeng dikit-dikit mapa-auction. Tinitipon mi muna po. Last year po, nakapa-auction pa ako ka mga waste material ng nabot ng 1.2 or 1.3 million. Kumbaga po, si basura kang mga opisina, pag tiniripon ko, pag binenta mi po yan, araw po kayo naabot. So, tinitipon mi po. Mas mayo pong interesado pag padikit-dikit. Mas gusto pa yung ng daraktulan. Gano'n ba sana siya, tinitipon muna. Kaya lang sabi mo sir, dapat may bodega. Naroon nga ni kayo sa request po nindo, medyo nagbaba nga si budget. Kaya medyo, may problema po talaga sa office. Actually po, ito kaya pong sa JMR Coliseum, extension office ko po ito. Dati na kaming yaon duman naka-stay. Tapos binalik po kami sa City Hall. May mga bodega po ako duman yaon. Si mga bodega ko, si mga medyo makantidad, inalaog mi sa bodega. Araw po ito mga sa computer, halos dahil mo po binabakal. Mga tukawan na raot, dahil po yan binabakal, piso ang gusto bakalon kang mga, ang apod po rin na kayan, malutong na plastic, dahil na po binabakal sa jack. Okay sir, dyan kita sa chatroom, kay Jonah Agumaa. Sa mga street light, may programa na po ba kayo? Solar.
sa Naga. Madali Or- pong maraot ang solar. Nasimbag na garod yun ni Sir Art, si sa imong kaputan na yan. Medyo dahil siya advisable, linhuli sa environment, siyempre, may limit ang power kang sa kamahal siguro yan. Kaya medyo dapat naman kita sa Saka ang solar po ngunya na pig-offer, lalo na pag ali sa mga singkit. Ang nakalag po ninda 150 watts, pero ang actual nyo po yan, pag sinukol mo, dahil ano yan, 80 watts. Sticker lang po, piglalaag ninda, naarog ka na yung wattage, pero ang actual output po, dayman. So, dayman po kami nag-ano. So, talagang dapat, mawalat sa mong sample, testing me, kung talagang maray, pwede ming patulan. Thank you, sir. Ikaw pa tabing naghapot sa chat, sa chat box, Nakatambak, mga poste. sa mga poste po, nakatambak, Jmar, baka. Mga poste mi po, ito mga dilapidated o route ng poste, ginagamit po sa mga barangay, ng mga sityo. Pero katong pinapagibo kong mga ditores o dito sa tubo, pag magagamit pa po kang barangay. Actually po, ngunya na taon, mga 250 na poste ang na-distribute ko sa iba-ibang barangay. Sinaghaharagad po na barangay na magagamit ng mga posteng kumbaga sa route na sa muya, dahil may na magamit, pero makapakinabangan pa ninda, nakakatao po ako sa mga barangay. Sige, kasama dyan, nasimbag na sa imong kaputan, si mga posting, kung pwedeng agadon, pigtatao man pala naman sa mga barangay na nangangaypuan. Ikaw pong hapot, para at least makaproceed na kita sa next presenter. Ayun na po, Sir Art, para ayun na po na kaputan sa imo, nabawasan ka na nga pong budget. Instead na 22 sa 18, naging 17. Kaya medyo dahil naman para hapot, medyo na. Salamat po sa kabos. Diyos maray na aldaw. Okay. Sunod kita sa next presenter. Sini ng Si Sir Nono na or si Bicol Central Station na? Because Central Station na po, Sir Nono. Sige. Tapos na po ni yung water supply. Iyota, araw ko may nakasingit. Si Sir Nono na po ang masunod, sir. Para sa iyang operasyon kang CBD na medyo nagtatama-tama niyan. Medyo na yan. Good morning po sa Gabos. Yan po si Ma'am Gladys sa NCPC. And mga pag-iribata sa NCPC, lalo si mga BOD ni ang tungunyan and nasa online Zoom. Nahiling ko yaon si Sir Dan. Sir Dan, good morning. Sir June Agumaa, Miss Florella Naldosa, Sir Ramon Jeronimo, and kay banan taman po ngunya mga pag-iribata sa CPDO, yan si Ate Cecil, Sir James, and sa Gabos pong online viewers, good morning po. So ngunyan po, ipipresentar kan Bicol Central Station ang sa iyang budget proposal for fiscal year 2023. Ay ba ko po yan? Ito ma'am, bigyan ako sa iyo. May NCPC ma'am. Itong may NCPC ma'am na file. Ini po, iyan si present mi sa Local Finance Committee. Ito pong para sa NCPC. Yan. So, ang next slide po. So, ang Bicol Central Station po belongs to the economic sector of the city government and ang samuyang vision, a local economic enterprise of the city government of Naga, which provides a vital transportation hub and public facility that promotes Naga's stature as one of the most competitive cities in the country and positive image which translated into return trips
and sway investment decisions in favor of the city. Mission to make Nagueños happy and proud of their city and of their living faith through continuous improvement of the facility, innovation of service, delivery, and inclusive governance. And sa mo man pong mandate or function, provide a safe, comfortable, and convenient bus terminal facility, generates income and revenue to augment fund of the city government for economic and social development programs and projects to uplift the living conditions of the poor. So basically po, ang Bicol Central Station, sinasabi ta po bagang siya sililawgon kang satuyang syudad. So dapat, lalo na po sa satuyang mga bisita, makapag-provide siya nin maray na impression, tulos, pag may nag-iigdi po sa to. And then, since na siya po sa local economic enterprise, dapat nag-i-income po siya. Para po masuportaran ang mga programa kang lokal na gobyerno, yan po, sa economic and social development, para sa economic and social development programs and projects. Next slide po. So organizational outcome, improved operations and services of the facility, and economic and financial performance of the enterprise. So ano po ang legal basis sa existence kang Bicol Central Station? Siyempre po, primero si Local Government Code o si Republic Act 7160, which encourages local government units na mag-put up nin mga local economic enterprise. Second, the establishment of the central bus terminal under City Ordinance Number 93-041. And then, the central bus terminal guidelines for the interim operation of the City Government of Naga under City Ordinance Number 2013-062. And Ordinance Number 2014-007, renaming the Central Bus Terminal to Bicol Central Station. And ini po si pinaka-latest, City Ordinance Number 2018-065, declaring the Bicol Central Station as local economic enterprise of the City Government of Naga. Next slide. So instead of pictures po, isi-share na lang po, isi-share ta na lang ang status po ngunyang kang satuyang Bicol Central Station. Since local economic enterprise po siya, mag-uurlay po kita ngunyan manungod sa figure. And kumusta naman ang satuyang Bicol Central Station, lalo na in terms of income. Primero po, iyan po si satuyang comparative gross monthly income from 2019 actually to September 28, 2022. Nag-update pa lang po ako the other day. So, iyan pong sa 2022, from January to September, updated po yan as of September 28, pero from October to December, projection po yan. Okay, kung may link ta po, prior to pandemic, ang gross income kan sa tuyang Bicol Central Station, 50.9 million sarong taon. And igwa siyang average na 4 million monthly gross. Ano po? So, for obvious reason, mailing ta po kan 2020 and 2021, nagparababa po siyang maray dahil aram ta na ang transportation si saro sa mga tinamaan kan COVID-19 na pandemic. Ano po? And then, syempre, sa Bicol Central Station, kung mayong biyahe mga bus, masaraman po ang mga nagre-renta sa tuyang mga stalls dahil may man po ni pasahero. That's why by 2020 and 2021, nag-recommend po kita sa Sangguniang Panglungsod na kung may nag-ooperate na mga stall, i-charge na lang ng 50% kung sa indang renta. And si day nag-ooperate,
data po singilon. Yan, lalo na po kang 2021, lalo pang nagbaba dahil sa kasagsagan kang COVID-19. Gustong sabihin, 2020 and 2021, pig-subsidize po kang City Government of Naga and Bicol Central Station. Ano po? Pero, ngunyan pong 2022, mailing ta po, padikit-dikit, nagbabawi po ngunyan ang satuyang terminal. And maririsama po sa income, ano po, January, February, 1.7 lang dahil kung matatandaan ta po, kasagsagan po yung sa tuyang paghigpit. Dapat siya nagbabiyarahe, igwang mga negative result, ano. So mahiling tayan. Kung anong period kita naghihigpit igdi sa Naga, nagre-reflect yan sa income. So by May, mahiling ta, nagrahay-ray na si income niya, nag 2.9, dahil yun yan si period na kita declared as alert level 1. Ano po? And since nami-maintain ta si alert level 1, padago si operation kang terminal and then si mga buses dadaragdag na masin nagbabiyarahe. And ang pinaka-objective ngunya kang Bicol Central Station is ma-meet niya giraray si sa iyang 4 million na average gross monthly. Ano po? And ngunyan, kung may hiling ta, September, 3.7 million na po. So, may kaipuan pa si terminal nin 300,000 na pagigos ano po, para makuha si 4 million. And ang expected ta po na income, ngunya na taon, yan po, 36.9. Kung ilingon ta po, arayon pa po ano, kung 2019, dahil almost 51 million kan 2019. Yan, pwede po yan maglangkaw. 36.9 na yan. Depende po sa magiging dalagan, lalo na po ngunya na pigaasahan ta po ngunya na October ata, ma-open si full implementation kan face-to-face classes. So, expected ta, malangkaw pa po yan, madakol ang demand. Lalo na sa mga public utility buses. So, next slide, sir. Dahil lang kita tamaan naman sana sa nakakapaluya sa income kan terminal pag napupundo ang sa iyang operation dahil sa inapon na force majeure. Pag may bagyo, or kayan, pag mayong biyahe, may maningkamang sa tuyang terminal. Okay, ini naman po si net. Comparative net income. Hilungon ta po kung piraman si napapadalagan sa Kaban, kang sa tuyang syudad na income hali sa Bicol Central Station. So, kung 2019, naling ta po, 28.8 million. Iyo po yan si neto, kan Bicol Central Station. And again, for obvious reason, 2020 and 2021, negative po ang sa tuyang income. So, yan si sinasabi ko. That's why pig-subsidize kita ng city government. By 2020, pig-subsidize kitang 3.6 million and by 2021, pig-subsidize kitang 7.2 million. So, for 2 years, halos ang kalugihan kan terminal is around 11 million. Ano po? And iyo po yan ang pig-target tangon niya na 2022. Nababawi tulo si kalugihan tang 11 million. And sa ngunyan po, as of September, na exact revenue kang Bicol Central Station, ito po nga ng October to December, ano lang ito, projection, assured na po kita ng 10.7 million. So, dikit na lang. Nahiling man kang management na makukuha po si target na mabawi tatulo si kalugihan kang nakaaging 2020 and 2021. Ano po? And baka mag 12 million pa sa tuyang net ngunyan poong 2022. So yan po, pigre-require kang DBM, kang local government code na dapat ang local economic enterprise dapat dahil itong sinasabing financial self-sufficiency is 100%. So yan ang target ta.
Tapag nagbaba po kayo sa 100%, yan pong FSS, ilan po nindo kang 2019, 230.6%. Dahil halangkaon si tatuyang neto, 28.8 million. Pero kang 2020 and 2021, 85.3% and 70% below 100. Kaya negative siya. Pero ngunyan pong 2022, nahihiling ta, ma-income siya, dahil sa ngunyan, 141.2% ang sa iyang financial self-sufficiency inaabot. Okay po, next slide. So, ini po si SDG goal adopted ng Bicol Central Station. 9.1 po siya, duman sa SDG goal. Develop quality, reliable, sustainable and resilient infrastructure, including regional and transborder infrastructure to support economic development and human well-being with a focus on affordable and equitable access for all. Next slide. So, ini po ang gender issue being addressed and BCS GAD program. Ano po? Primero, the need to emphasize and ensure the convenience, safety of women and traveling parents in the provision of management of transport service. Aram ta po na ang mga kababaihan, ang mga ina, sinda po itong may mga complex pag-abot sa public transportation dahil aram ta mas complex ang sa indang mobility dahil sinda si perming may kaibanan aki, may mga dardarang sinaudan, ano po. That's why we see to it na sa Bicol Central Station, well-maintained, functional, and operational ang satuyang breastfeeding center. And itong inapuntang in-transit support groups. Ano po? And then, dapat si satuyang public comfort room, operational and free. And ini po sa performance target, nakasurat po dyan kung ano dapat asahan kang publiko ang manungod sa satuyang mga comfort rooms. May diaper changing tables, dapat perming malinig, mayong malain na parong, may ilaw, ventilated, maray ang dalagan kang tubig, etc. etc. Basta ano lang po, dapat perming malinig. And dyan po sa Bicol Central Station, dahil aram ta na mas, ano daw, taarog ka na, masaloy magamit banyo ang ladies, masaloy, Kaya ang ginibuta po, nag-provide po kita dyan ng sarong comfort room, free, for her only, para lang sa babae. Igwa po kita kayo dyan. And ito pati, igwa itong cubicle na kung saan pwede magbulos ang mga kababaihan. Ano po? So, aside kayan, may hand dryer, dapat perming may sabon, etc. Basta dapat kompleto. And permi dapat igwang nakabantay para ma-maintain ang kalinigan. So, yan po ang dalagan kang satuyang Bicol Central Station pag-abot sa public comfort rooms. Next slide po. Next issue being addressed sa gender and development, inequality. Dahil para mahali si societal mindset na pag sinabing terminal, garo arena yan for men. So, sa Bicol Central Station, we see to it na pigdadagog ang gabos and si participation, lalo na kan mga kababaihan, dawa pag-abot sa policy making. Ano po? To give you an idea, ini po, next slide ma'am. Next slide. Nagbalik po. Yan. Iyan po ang gender profile kan Bicol Central Station community. Ano po? So, ang grand total, 550, and out of 550, igwa po kita dyan, 259 na mga kababaihan na either empleyado kang City Hall, empleyado kan mga stalls, or sinda itong tatawan ni pagkakataon para
enjoyment katong livelihood na pigpo-provide kan Bicol Central Station. So iyan po iba-ibang grupo, si vendors, utilities, therapists, porters, dispatchers, etc. Gabos po yan organized kan Bicol Central Station. And perming kita nagkakandak ni mga consultation, etc. Para ito nga ni, makuha si sa indang participation sa policy making and sa kung ano pa man ang mga issue na kaipuan i-address kan terminal. Next slide po. And then, next issue, vulnerabilities of employed women due to graveyard shift. Since ang satuyang terminal is operating on a 24/7, so may mga empleyado po kita dyan na nagtatrabaho ang banggi, hanggang mag-aga. So we see to it na itong sa indang mga benefits na itatao and working and functional ang satuyang mga securities na nag-duty man na 24/7. Next slide. Yan. Bale, ini na po si proposed budget kan Bicol Central Station. Ini po si form kan LBP4. Ano po? So, ang first program kan Bicol Central Station, sa General Administrative Services. So, iyan pong mga nakalista, iyan po si mga activities na kaipuan ma-accomplish kan Bicol Central Station under the General Administrative Services. Pun po sa pag-ensure na gabos na tenants, dapat igwanin mga kontrata on a yearly basis. And then si pagtao kan mga monthly bills, rental and electrical. And then, anong sunod dyan? Yan, well-maintained building and premises. And then next kaiyan, si gatekeeping, entrance and exit. Sa entrance, pag dapat may pinipiling bus or bus company or bus operator, basta dapat pag siya compliant sa regulation kan LTFRB, dapat palawan siya sa terminal. And kung maluwas siya, dapat nakabayad siya ng terminal fee. Iyan ang satuyang pinagkukuanan na pinakadakulang revenue o pinakadakula sa revenue kinukuha para sa Bicol Central Station. So dapat si assessment kang satuyang mga personahe, kumbaga error-free dapat siya permi and para day malugi both side, si terminal or si bus company. Kaya dapat ang mga assessment manangod sa terminal fee error-free. Ano po? And then, yan, si mga collections. Anyway, ang satuya pong sistema dyan sa Bicol Central Station, yan collection po on a daily basis na monitor po yan, especially kung sa indong lingkod. Tayo po kitang program or system para iyan po mamonitor ta. So, any time of the day, pwede tang mahiling kung ano si income na nagalawg sa terminal. Ano po. And of course, dapat si mga collection nare-remit sa bangko and then si reports na isasubmit sa City Treasurer's Office. And iyan pong budget for personal services and MOE halos napapaduman lang po yan sa sweldo ng tao. Ano po? At yan po, mas didetalyon tayan sa MOE. Itong sinasabi kong napapaduman sa sweldo, hali dyan sa 8.6 million sa MOE. 7,000 plus po kaya napapaduman lang sa sweldo kung sa tuya mga JO. So, next slide. Operations, yan po, may tulog kitang program. Primero, si BCS Safe Travel Program. So, under BCS Safe Travel Program, kaibanan po dyan si pagsiguro ta na si satuyang breastfeeding station is maintained and functional.
And then si maintenance kang comfort rooms and mahiling po kung pira ang budget ta. Sa MOE, sa breastfeeding, 100,000 po ang satuyang proposal. Si maintenance kang kalinigan, bako lang kang comfort room, but the entire facility, 300,000. And then maintenance of lightings and water sources, 4 million po ang satuyang proposal. So yan, 4 million pong iyan, mapapadon po yan sa ibabayad ta sa Kasureco, saka sa Nawasa. And then, si pagsiguro ta na ang Bicol Central Station is drug-free. Ano po? So may budget man kita dyan na proposed budget, I mean, na 100,000. And then number 2, ini pong security infra improvement. Sangunyan po ang satuyang plano para masiguro ta na kung sakaling magkaigwaning kasulo sa loob ng terminal, dahil taman po inahagad, siguro po nabarataan po nindo itong ano yan, ito bagang bus na nasulo sa diversion. Iya po. So, isipon po nindo kung sa loob ito ng terminal nangyari. Ano po? And then, ini po si Sir Uming nahiling na instead pong magbakal kita ng pagkadakol-dakol na mga fire extinguisher, sa iling ko, mas magayon na fire hydrant na lang ikag sa Bicol Central Station. And magbakal ng mga gamit dahil may mga personnel man kitang pwedeng matukduan as to firefighting. Iyo, kataid kang Bicol Central Station ang kinputong, pero ito bagang inapot ang response time. Ano? Dapat pag may nangyaring araw kayan, sige na may response tulo si terminal. Dahil lang po nindi itong sa... Oo, ito nangyari sa diversion. Nagabot si bombero, ubos na si bus. So, pasalamat po kitang ngunyan, ang satuyang general manager ng Bicol Central Station, si Mr. Mongoso. Kaya nag-budget po kami dyan 1.5 million. Tan pagkaarami, gagastusan ta kung ano man na mga materyales na gagamitin ng Nawasa para magkaigo kitang fire hydrant. Pero ang sabi ni Mr. Mongoso, ililibre na lang kita. So, pasalamat kitang maray kay Mr. Mongoso dahil ngunyan pa lang po nga ni actually, baka ngunyan na taon, magkaigwa na kitang fire hydrant. So, yan, 1.5 million na yan. Mababa pa po yan dahil ang pagkagagastosan na lang si mga fire hose, si mga ano lang, mga firefighting equipment. So, sunod po kayan, under the services infra improvement, second phase, kang satuya pong CCTV. Ano po? Dahil si proposal takong 2022, first phase pa sana po ito, dahil ongoing pa si construction kan LCC Hypermart. Ano po? So, itong portion na yaon sa may LCC, dahil pa ito malalaganan ng CCTV. Ano po, kaya ipo to si first phase. And ngunyan na taon, for 2023, next year by 2023, ang proposal ta si second phase para makompleto si CCTV sa Bicol Central Station. And ang proposed budget na po dyan is 1.5 million man po. Ano po. And then, ini pong pantulong program, Services Infra Improvement, ano po, may proposal po kitang 2.5 para sa RFID-based automated parking system, billing and payment. So, anong gustong sabihin po kayo ni? Kumbaga, itong mga bus company, magamit na lang sindang card, igwalang i-install sa entrance, saka sa exit, ka mga buses, ma-install duman na equipment and program, na card na lang ang gagamiton ka mga bus driver. Pag maluwas siya, itatap niya lang duman sa machine, mabukas si, apod kay Sir James, itong nag-aargano ka. Oo, mabukas ito, and automatically, ibabawas na si terminal fee duman sa card. Sa ngunyan kaya mailing po ni duhalang kawan ang bigagasos ka Bicol Central Station sa pag-abot sa panpasweldo dahil manual pa kita
pag-abot dyan. Kaya kadakulo na tao o dakul na personal ang kaipuhan, lalo na ta 24/7 ang operation ta. Ano po? Pero pag ini pong proposal tayong ini madagos, mababawasan po ang gastos ta sa manpower. Gustong sabihin ko yan, madagdag ang satuyang income. Ano po? Yan, so 2.5 million po ang satuya dyan na proposal. Ano po? And then, ini pong 150,000, may mga kaipuan na po kayong riribayan na mga equipment, lalo na sa mga collectors printer, computer, etc. So, kaya nagagman po kaming proposal. So, ang actual proposal po kan Bicol Central Station for 2023 is 34.7 million. Iyan po ang proposal kang Bicol Central Station. Ano po? 5.6 sa capital outlay and 13.1 million sa MOE and 15.9 million sa personal services. Next slide po. Ini po si actual na budget hali na mismo sa budget office. Ano po, ini pong ipipresent ko. So, kung mahihiling ta po, si personal services, parehas, 15.9 million. So, di pong problema. Pero, pag abot po sa MOE, next slide, yan, 12.6 million po na kumbaga hali sa budget office. Ano po? Na binaranga sa mga accounts pong iyan, kabali po dyan sa office supplies, accountable forms, fuel and lubricants expenses, pambayad po sa Kasureco, pambayad sa Nawasa, so kairibana na po dyan. Pero sa capital outlay po, subject for approval pa sa muyang proposal na 5.6 million. Ano po? Which is, ito po nga ning magkaigwa kita ng RFID-based payment and collection system. And then, ito pong procurement kan para sa CCTV, second phase ng CCTV. And itong procurement din kang satuyang mga firefighting equipment. Ano po? So, subject for approval pa ito. So, umayo pa sa capital outlay. Kaya, sa ngunyan po, hali po sa budget office na maging budget ka Bicol Central Station for 2023 is 28.5 million. Ano po? So, ang parang nabawas lang po dyan, iyo po ito nga ning mga proposal para sa capital expenditures. And pati sa MOE, iyan po si pigisabi ko sa bago, 7.1 million na papaduman po sa pansweldo sa mga job order. Kung mahiling ta po, siya malang may pinakahalang ko na pagkakagastusan, plus si pambayad po sa kuryente and pambayad sa tubig sa Nawasa. Next slide. So, ini po ang samuyang recommendations. Ini pong certificate na iyaon po sa right side. Siya po si approval na hali sa Office of the Transport Security. Approval kang satuyang security plan, especially kang Bicol Central Station, na ma-implement siya. Last year kasi, require ang gabus na terminal sa Pilipinas na mag-gibuning security plan. And base po sa Office of the Transport Security, ang interong Pilipinas pala, igwa kita ng 471 na terminal. Ano po? Pero, ang nakapagsumitir pa sana nin security plan, 20. And igwa pong 16 na na-approve. So, duman po sa 16 na na-approve, saro po ang Bicol Central Station. Pero, si sayang security plan is subject for implementation. Ano po?
And since na local economic enterprise po nga ni kita, dapat si paggastos niya, lalo na sa mga infrastructure, pigpaplanuhan niya man. Ano po? Kaya igwak kan, July, kan executive legislative agenda, pinag-require po si mga departments na mag-submit kang sa indang plano about 2030. Ano po? And ang ipapiling ko lang po sa indungon yan, and as recommended by the Bicol Central Station, so approval and funding allocation for our investment on infrastructure with focus on security. Ano po? To implement the Office for Transportation Security or OTS approved BCS Security Plan in compliance to the National Land Transport Security Plan. Kan 2020 po, ang samuyang proposal, si installation of X-ray baggage scanner and aluminum glass wall. Katuwag mi po dyan si City Engineer's Office. Na dapat, kung mai-imagine ta po si entrance baga kang terminal sa atubangan kang CBD Hotel, ang proposal ta po dyan, makaganan po dyan ng gate. And si mga maralaog, lalo sa mga gamit, maagi sa mga security scanner. Ayan po. Iyo po yan ang plano ta. Si City Engineer's Office, nag-ibo na po si Program of Works, ano po, and si papel, yaw na sa Office of the City Administrator, subject for signature kang sa tuyang City Administrator para ma-implementar. And we hope na ngunya na taon, last quarter, ma-implement mangyari ito. Tayo po yun sa muyang proposal kan 2022 pa. Ano po? And then, pandua, iyo po yan, si first phase CCTV installation na care of man po sa Information Technology Office na we pray, ma-implement man po ngunya na last quarter. Para di po siya maging backlog. Ano po? Naiguan naman nga na kaming proposal ngunya na 2023, yan po nga ni, si second phase installation kan CCTV. Kung di po ma-implement itong proposal min sa 2022, magigitong backlog. Po, iyo po nga ni. So, maagat po kaming tabang sa NCPC. Sana ini pong mga recommendation, may matabangan man kami na ma-implementar po ini. Dahil, ang pigpofokusan po ngunyan kan Bicol Central Station, si seguridad, bako lang po kang fasilidad. Pero seguridad, lalo na kang general public nang nagraralaog po dyan sa Bicol Central Station. Ano po? And second recommendation, approval of funding allocation for investment on modernization of services. Itong pag-isabi sa subagong installation of RFID-based automated parking system, billing and payment, dahil ini po ang nahihiling ming masold, duman sa nagpapardakulang gastos kang Bicol Central Station sa pampasweldo. Ang security po kasi, day po yan masosolve kang dahil masosolve kang technology. Kaya po talagang, kumbaga, igo talagang ikakag ka dyan na personnel. Kaya igwa po kita dyan mga public safety officer sa Bicol Central Station. Pero itong services niya po, pwede masolve kang technology. And iyo po niyang nahihiling ming solusyon. So, again, we would like to ask the help of NCPC para ma-endorsement po ining samuyang mga recommendation and proposal for 2023. Next slide po. Yan po nagtatapos ang presentation kan Bicol Central Station. Salamat po and ready man po kita magsimbag kan mga kahaputan. Sige, salamat po Sir Nonoy sa imong magayon na presentasyon. Medyo parang nakaka-encourage na maray na. Nakaka-excite na magkaigwa na kitang araw kaya na nahihiling talang sa ibang mga sa ibang cities. Kasi ang ibang cities po kaya parang igwa na din kaiyam. Ito may scanner na. Pero baka may mga kahaputan po paglilinaw sa presentasyon. Okay. Mahindot pagkaroon si Lolo. Senior citizen mo na po da.
Bako maning hapon tabi, boss. Sir. Ning tama tong sa imong proposal na ito. Ako na mamalisya ko ini mga CCTV ini. Duman sa monitor, mayo nagbabantay. Ang ginigibo na lang, ma-report, pagkatapos sa hanapon. Pero kung ikaw talaga nakabantay niyan, automatic, on that period, on that time, madadakop kung ano man ang nangyayari. Tama po to. Oh. Yan sinasabi ko yan, nangyayari yan sa intirong barangay na may CCTV, mayroong nagbabantay. Kaya useless ang CCTV. Iyon po yan. Kaya kami sa NCPC, kabali ang senior citizen, kaibang sa CDC, ang motion na yan, approve yan. Tama kayo naman yan sa imong proposal. Salamat po. Salamat po. Actually, gusto ko lang ilinawon regarding naman kang 2021 budget. Yung CCTV na yan, up to present, day pa palang talaga sir na i-implement. Katuwang kami ni sir sa pag-agad kayan, baka kung yan na taon or this last quarter, ma-implement namin yan dahil mas dakol talagang kaipuhan at needed ito sa security sa loob kang bus station ta. At the same time, haloy na po na proposal na paulit-ulit minti sabi nga ni na tano ta data kayang budgetan kung sa ibang mga department o sa ibang mga project kang naga na pa-priority, how much more na ini nag-i-income. Tandaan ta po, saro ini sa pinakadakulang nag-i-income sa laog kang naga in term of income generating. Thank you very much. Salamat po again, lalo na po sa suporta. Okay po. Sige. Sir Nonoy, good morning po. Ning hapot ko lang po, sir. If ever po ba ni ini ma-approve ining sa inyong mga CCTV and then mga scanner, ano po si mangyayari sa mga employees na itong mga job order? Baka po, di ba, mabawas ka man ng tao. Ano po ang naihiling nindong solusyon kung ano man po ang gigibuhan para sa INDA? Iya po. Bako sa CCTV, duman po sa modernization kang satuyang services, itong RFID-based billing, collection, etc. Mas madadagdagan, number one po, si ibang nasa operation, pwede tang i-value sa security. Tangon yan po kasi, ang security kang terminal, actually, kadikit lang siya. For every team, garo igwalang kitang tulong member kang public safety unit operatives kang Bicol Central Station na nagmaman sa 1 hectare na Bicol Central Station. So, saro po yan. Sabi ko po nga ni Kasubago, mas papahigpitun o mas tama, pag mas dadagdagan ta ning suporta ang security kang terminal, tayo ang kaipuhan, itong mga nasa operation, pwede tayong i-value sa security. And si iba, pwede ta pong i-request for transfer sa ibang office na nangangaipon ng personnel. Hello, Sir Nonoy. Very commendable po so output and report mo po as you shared to the public. Ang hapot ko lang po, regarding po naman sa mga sector na na-mention mo po, ano po itong mga existing capacity building na itinatao mo po, especially itong mga health-related matters? Like for example, if may na-encounter sindang pasahero na may mental health issue or may arog ka ng kahilangan, paano po ang mga ining mga sectors? So for example, dispatcher, porter, or itong mga vendors or mga tenants doon, paano po sila nag-respond on that? Ano pong intervention kang BCS? Anong capacity building na igwa? Actually po, prior kaini yung pandemic, nagbalye po kita sa Bicol Central Station, kundi ko napapasala mga 2015.
And from 2015 to 2019, si mga focus po kang sa tuyang mga pigtatao din sa idang capacity building. Ano po, actually, permi kitang may kapartner na office di sa City Hall. Number 1, si CDRRMO. Ano po, na kung saan, ini yung sa tuyang mga kabale sa inapod tang Bicol Central Station community, makanood sinda katong kumbaga matawan sinda nin kaaraman, number 1 sa first aid, ano po, and then panduwa, kabali din po sinda duman sa inaapod tang in-transit support groups, na kung saan kapartner taman po si opisina kan City Population and Nutrition Office. So sindaman sinagtao sa inda kayanin mga training, ano po. And then para masiguro ta na itong, lalo na kaniyong mga vendor, ini yung mga tenants, ano po, itong sa indang mga pagtitirinda, dapat marhay so packaging, dain na dadaya, permita po katong pigi-imbitaran dyan ang Department of Trade and Industry para mag-discuss man kay itong mga manungod dyan, especially duman sa mga standard retail price, si price tagging law, argayanta. Ako nga duman ko lang na araman, na day man palang gabos na commodity, dapat may standard retail price. Dahil man palang gabos. Lalo na sa ang pagkakan. Ang pagkakan. Sa pagkakan lang, ang dapat lang nagibuhon kang nagbebenta ka iyan, dapat igwang price, minakalag na presyo, para makapamili si customer. Ano po. So, mga araw kayan, Sir James, si mga giniributa up to 2019, and gunya na 2020 to 2022, again, ang kaibahan naman, si CDRRMO, lalo na itong mga related sa prevention kan virus, ng COVID-19, iyon naman yan sa tuyang, sa indang taong, parang sort of training sa tuyang mga kabales sa komunidad kan Bicol Central Station. And baka may mas magayon pang suggestion, Sir James, kung ano pa daw ang pwede tang gibuhon, kung ano, iti-take note po yan. Siguro po another pa po sa PWD. Opo. Itong accessibility, paano po if may PWD yung nag-transact sa Indo, may tataw po ba sa Indo itong sign language or mag-interpret kang mga, siguro magayon din po na i-include. Opo. Magayon po yan ang suggestion, Sir Even James. sa mga signages siguro po, or sa Opo. mga monitor, kasi aram ta po may mga pasahero din kita na nagta-travel na may din po, kung may mga physically or mentally challenges. Thank you, Sir James, for that very good suggestion. Well taken po yan. Sa ngunyan po, itong bako lang sa PWD, pero itong sa mga senior citizen na ano lang po, itong nangangaipo lang kang assistance in terms of, alimbawa, kay po ng wheelchair, etc. Yan, igwa po kami kayan. Pero itong sabi ni Sir James na para may magayon na communication, pero magayon po itong Rayman, baka magayon na. Halimbawa po itong announcement, kasi po ako perme niya akong duman sa Bicol. Naaral daw po ako nag-commute, nag-travel. Tapos nahiling ko po ito, bagang kadakol kitang mga nagduduman na nahiling ko may blind, tapos siguro po, data aram, baka igwa dyan din yung deaf or mayong pagdangog. Apo, tapos kung di man si blind, baka itong di ko aram, baka may announcement data, baka mabayaan kaya nangyayari po talaga yan. Data man may wasan dapat, si monitor po nga ni palan, Sir Nonoy, hapot ko lang. May times na
may nagka-function siya, may time, most of the times day po. So bihira mahiling na itong monitor naka-on. Actually, to be honest, nagka-problema si mga equipment staff. Dahil 2 years siyang, di ba, nagamit, subject for replacement si iba. And si system, si partner tapong easy bus ngunyan, nag-upgrade din kang sa indang system. From Windows-based, garo Android na ang gagamiton. So, pigahalat-halata po ito. Kailang, baka, bako na kato arog, bako na arog kay ito kadakul dati, si mga monitors na may kakagtag duman. Ta nagka 2 years kay siyang, pag-arog pa lang kayan, nai-stuck, nagkakaproblema. Pero gigibuhan po kang paagi kang Bicol Central Station na maibalik mangyaray po ito. And again, it entails budget naman, lalo na sa capital expenditures para magrebayan, lalo na itong mga TV tang Darkula duman. Sige po, ma'am. Sir, balikan ko po itong sabi mong livelihood. I-resign po ang mga taong nabibenepisyohan ka mga livelihood na tinatao kang Bicol Central. Po, actually, ma'am, pwedeng pakibalik si itong yan, may graph. Si mga aside ka itong mga empleyado po so ang nagbe-benefit nin livelihood diyan sa Bicol Central Station. Yan, sinda po si mga vendors. So, siyempre, mga vendor yan, kadaklikayan, mga kababaihan, si mga utilities, ini pong utilities na ini, sinda po si piga-hire kan mga bus company para malinigan ang sa indang mga buses. So, iba pa po sinda duman sa utilities, mismo kang Bicol Central Station. Yan, mga therapist, yan po duman. So, ang kadakliman nindang, client, mga driver, si mga conductor, lalo na nagpapahirilot. So, mga porters, yan. 2 grupo po yan. Dispatcher, beauticians, may mga beauticians po kita duman. And then, tenants, employees, and then si mga tenants mismo, So, sinda po, mga grupo na kabilang sa Bicol Central Station community, nagabos po sinda organized. Ta po itong, may chat po kaya duman sa Zoom, ay basahon ta po itong, itong suggestion yata or kahaputan. Suggest po from Sir June Agomaa. Suggest ko lang po, Manoy, na magkaigwang seminar orientation sa mga driver conductor regarding sa mga para sakay na may mental health problem, aka biglang atakihong epilepsy, tabaka biglang atakihong epilepsy or nawara sa sadiri, taday nakainom bulong or naging agitated and violent or restless. Aram ang gigibuhon, as well as mental health kang mga driver. B, mga diabetic and hypertensive na pasahero para aram ninda ang gigibuhon lalo na kung na hypo blood sugar or na langkaw ang BP. Better may basic knowledge or know-how ang mga nagpapadalagan kang mga bus or status asthmaticus, lalo na sa mga hararayo ang biyahe. And C, mas ma-implement po sa mga PWD priority seats. And if mayong ID, taoran man discount, lalo na kung nahihiling man ang kakundian. Po, Sir June, well noted po. Magayon po ang suggestion na parang itong mga driver si mga conductor, parang makanood kang first aid, and ma-address itong mga arugani yung sitwasyon. So, magayon po yan, na suggestion, Sir June.
Rest assured po na ngunya na 2023 po, magibo kitang sarong programa po para dyan. Magagitang tabang para sa mga collaboration sa ibang opisina, arugang opisina ni Sir PJ Barosa. And then, kung ano pang office ang pwede ming makatabang igdi. Salamat po sa suggestion, Sir June. Baka may mga dagdag kahaputan pa po sa nagdadalan sa Zoom, ay nagpa-participate via Zoom. So, check ko man po itong sa Facebook, kanyan si PC Mayo man. Baka ma-check din po sa SEPIO kasi live din po siya sa City Government of Naga ang presentation mo niyan. So, pigiinggan nyo po si iba pa ng mga nagdadalan, baka may mga paglilinaw o gusto ka mong isuggest para mas mapakarahay pa ang serbisyo kan sa Tuyang Bicol Central Station. So, salamat pong maray, Sir Nonoy, sa imong presentation. Magayon pa, nakakaubo na igong mga bagong plano ang lokal na gobyerno para sa satuyang istasyon. Araal daw po baga, iyo ang matao. Saka, totoo po talaga na iyo po ang... Magayon pa, nakakaubo na igong mga bagong plano Okay. Nabigla ako, ha? Sa Facebook Live. Okay po. Sige po. Kung mayo na po sigurong kahaputan or kadag... Hi, hello. Yan, si Manidan. Okay po. Ano lang, i-up ko lang po tabi kay Sir Noy. Opo, Sir Dan. Yan bang yan po bang mga nagpaparada dyan ng mga tricycle sa Asabang Central Station? Kung pakita ng mga pinapasunod dyan na dapat arog lang kaniyang singilta, may kung sa depende sa destination siguro. Kung mga hararanihon man lang, isa kasi ning pinapasunod dyan na polisiya sa mga tricycle driver. Salamat. Salamat po, Sir Dan. Ang pulisita po dyan, number 1, bawal ang pagkukontrata. Dahil may pinapasunod na fair metrics ang LTFRB. Yun dapat tong sunodon. Pandua, kung sakali po na igwang arog ka ining driver na encounter ka mo, itaulang po sa muya an plate number or body number. Plate number o body number lang po. Kami na kayo ng bahala ni Sir Rene Gumba. May pag-ulay na po kami ni Sir Rene, manango dyan, lalo na sa violation. And penalty, ang number 1 kan kina penalty, iyan pong mga nagpipirilang iyan sa Bicol Central Station. Sarong grupo man po yan, kumbaga sarong asosasyon din sinda. And ang pinakamagabat dyan na penalty na pigpapataw sa mga arog kayan ng mga drivers, itong ibaban na sinda na dain na makapila dyan from suspension to banning. Plus, ito pang aatubangon nindang penalidad kung sakaling ipadagos o talagang mag-igot ang nagreklamo. So, ang ginigibot po kayan, record sa Bicol Central Station and kung ano si penalidad na pwede mong ipapataw mo yan, plus ipapasa mo sa office si Sir Rene Gumba sa PSO para ipahapod naman siya. So, yun lang po takaipuan mi. Para po madisiplina ta mga arog kaini, ma-report lang po sa muya. Sige po. Thank you very much, Sir Noy.
Pag abot po sa araw kayan, Sir Dan, ang dapat po diyan masunod kung ano si latest na ordinansa kang syudad, ano po, sa pamasahe. Halimbawa, ano to na, pira na bangaw niyan, 15 pa bangaw niyan, 15. And may kilometrahe po, di ba? First, pirang kilometer ito si 15 pesos. And kung iyan pong sa imong lugar, Sir Dan, let's say for example, si pigsabi kang ordinance na first 1 or 2 kilometers ngaya, garo nga na ibaba yan na 15 pesos, yan lang pong dapat bayadan. Actually. And then, garo may dagdag lang siyang mga 1 peso naman ngaya for another kilometer. So, base po duman sa ordinance kang syudad. Kasi ang mga tricycle tapo baga, under sinda ka itong mga tri-mobile ordinance. Mga tri-move, ginigibok ang sa tuwing sangko ng panglungsod manangod sa pamasahe para sa mga tricycle. So, kung ano po ang nakasurat sa ordinansa, yun dapat po itong masunod. Kaya lang, minsan nagkakaigwaman pong garo konsiderasyon naman ngayon kang pasahero na sa iyang pigdadagdagan. Okay po yan. Pero never na magpresyo tulos si driver. Lalo na kung kukontratahong ka. Ano po, halimbawa, pagkapot sa imo, sa inka po, diversion. 70 po, ay, di man pwede. Ang diversion, ano lang di nga ni sarong kilometro, 15. Di ba? So, dapat 15 lang ang ibayad. Ngunyan, kung abok ka po niyang pasakayon, bawal din. Refusal to convey passenger. So, duwa na tulos ang violation niya. Contracting, nagkukontrata ng pamasahe, panduwa si refusal. So, yun po to. Ma-report lang po to sa muya, plus si reklamo kan na pasahero, yun po to siya actionan ta. Sir Dan? Salamat po. Actually, di ba po sila nililingaw kayan? Araman po din dayan. Kailang, dayten mahali. Itong inabot na baga nagpapaandar, nagpapaandar isip. Sa totoo lang po nga ni, yan, lalo na pag may na sampulan kami dyan, narog itong pigya, makapangirit nga ni, itong sa Manila bound area, baga nagpipiri lang mga tricycle duman. Ang naireklamo si Presidente mismo. Yung Presidente, di pig-suspendimi. Bako lang suspension, pig-recommend na talagang iban, o hanggang yan, dahil na siyang kaya nagbago ning leadership sa indang grupo. And kanakagilang nga ng aldaw, kaulay mi naman po si mga tricycle drivers na nagpipila duman. Pero, to be fair, sa inda po ito nagpipila duman, lalo na pang-aga. Denggayo ito problema. Nagkaka-problema talaga. Pagbanggi, and itong mga inaapod nindang layog-layog, na dahil man miyembro kang sa indang, ang apod ninda layog-layog, taday man miyembro kang sa indang grupo, garo dahil. So, kaya yun po itong hagad mi. Dawa anong oras, basta makuha lang si body number, plate number, magigibuhan ta po yan action. Sir? Ayun po, ang number 1 po kayo na usually na pigpapaapod kang PSO, kung sakaling yung pambanggi ito. And kung aga, maray. Kung aga nangyari na i-report tulos, automatically nadadakop tulos yan. Pero pag pambanggi, ang usually mong pigko-kontakan si operator. Po? May? Ay, iga po. Kung nakaagi lang po nga, doong beses kita nag-conduct ng drug test sa...
Si primero pong bago mag Peña Francia, ka-partner po si Land Transportation Office, nag-conduct po dyan ng drug test, bus, saka tricycle. Random po ito. May saro na tricycle driver na nag-positive. So, di na siya makakayod. Kinuha kang LTO sa iyang lisensya. After Peña Francia, nag-conduct, garo, bago magpon si Parada, nag-conduct naman otro, si kapartner tagerari sa LTO, and direct ng Diyos, mayong nag-positive. Both buses and the tricycle drivers na nakaperila sa panahon na ito. So, yan po. Ano po yan? Permi po kita, sir. Nagkakandak ng random drug test. Okay. May dagdag ko hang kahapotan. Matibay si Ate Osang, naabot pa sana, may hapot to. Pagabot nga na kasubago, sabi ko mayo si Ma'am Osang ay. Good morning po, Sir Noel. Ito pong mga bakanting stall po duman sa CBS. Ano po ito? Halimbawa kung makikipag-ulay po or ma-deal po sa imo, makaipo pa po kami kang tinasabing goodwill. Amayo pong goodwill na pigtatao pigahagad ang Bicol Central Station. Ay, sige po. Pero, araw po kayo ang proseso, mai-share ko lang si Bicol Central Station po, kami lang nagdi-declare na may vacant. And kami lang sinagsasuggest kung ano ang pwedeng negosyo sa vacant na stall. And then, iyan po tinataomi sa Market Awards Committee. Sinda po ang nagpo-process. So, sinikaagi po, first quarter may nabakante kitang tulo, and pig-submit ta po sa Market Awards Committee, bidding po si Ginibo. And si tulong bakantita na fila pa na po ito. Kaya ngunyan, may naman po kitang bakante. Okay. Pero, para simbagon giraray si hapot ni Ma'am Osang, mayo po kami pigahagad na goodwill. Salamat po, Sir Noy. Thank you din po. Okay, sige, thank you po. Sa mga tig-percent ba po, Sir Nonoy, ang kagayunan po doon na hiling na ang samuya lang po sa NCPC, ma-ensure lang po itong may safe space para sa gabos, lalo na po baga terminal yan eh. Ang karahayan po sa mga nagkapirang taon, may lang bareta na may pig snatch, or may yung parang maipadagos lang po ito na safe space po ang terminal para sa gabos. Ano man po ang gender niya, tapos ano man pong sector niya, saka itong accessibility po talaga. Ito ang gusto nilang masiguro. Apo, rest assured po na iyan po ipapadagos kong terminal. And again, para mas mapahigot na pa Apo. ang seguridad kan Bicol Central Station, ito pong mga samuyang pigpo-propose. I hope, again, we ask the support of NCPC na Apo, thank you po. Thank you po. Okay, may pahabol pa pong kahaputan. Si iba mga replaceable na, si iba may under maintenance. Ano po ito? Ongoing pa po si mga pang maintenance. Thank you. Opo, ngunyan pong taon, igwa kitang inaasahan na duwang CR na mapapakarahay. Ano po? Si Saro, ongoing na po. Ito bagang nasa may kakanan sa Poro. Inaayos na po ito kang... Actually, si LCC po kasi kato ang maano yan. Tanada niya ran kang sa indang patrabaho. So, pigigibo na po ito. Ngunyan. And pag natapos po ito, isusunod itong dakulang CR ta. Pinakadakulang CR ta dyan. Igdi sa may ali po baga, pakalaog mo lang sa terminal. Ano po? Iyo po ito susunod. Pero sa ngunyan, ano po ito? Nagagamit ito sa ngunyan. Again, subject for ano pa siya? Rehabilitation para mas maparahay. Tapos si CRTA for ladies only, padagos man po si ano. Kailang, di ko kayo ito nabibisitang gayo ay itong pambabaeng CR. Di kong gayo nabibisita. Marinig ma'am. Si ma'am. Di kaya kung nakakalaog duman.
Opo, opo. May bago pong ginigibong yan. Ito pong nasa may kakanan. Opo. Ito sa may likod po. Sa may food court area. Iyo, Sa dulo. Oo. Ginigibo po tungon yan. Ayun po. Sige. So, salamat po maray sa imong presentation. So, ito pong mga nag-participate po ngunyan na aga. Salamat po maray, lalo na po si itong yaon sa Zoom. Tapos si mga nagdadalan man po ning live sa Facebook, kang Naga City Government of Naga saka NCPC, salamat po. Sa mga pag-iriba po sa laog, thank you. So nagtatapos po ngunyan na aga ang session akang public presentation. Basahon ko lang po ang ma-present po sa atya na hapon. Ang inot po iyo ang office po kang City Environment and Natural Resources Office, yan, Senro. Pangadua po ang Solid Waste Management Office. Ang pangatulo po ang City Vice Mayor's Office, pero ini pong office ng City Vice Mayor, medyo nagpa-move po siya ni schedule to be announced po by Monday. Si mga day po nakapresentar mo niya na si Mana, i-announce po sa Lunes. Gliwat po, iniimbitahan mi si Gabos na mga pwedeng individual, organisasyon o grupo, o mga iba-ibang sektores na sana mag-attender po para maaraman taman po ang mga plano asin programa kan sa tuyang gobyerno, asin makapag-participate kita kung kinakaipuan mag-suggest kita, magkauning komento o magayon po mag-suggest ng mga programa para po mas maging marhay ang serbisyo kan sa tuyang lokal na gobyerno pa, lalo na po para sa mga constituentes. So matapos pwede na muna po katang mag-leave after kani, mabalik po kaming alauna para po duman sa presenters ngunya na hapon. Liwat, salamat po sa Gabos. I-share mi giraray ang link para sa atya na hapon naman. Kay Ben, thank you. Kay Manay Peresi, kay Manoy Dam. Asin sa iba pa, so bago po yan si Sir June. Dahil ko na matandan si iba pang si Sir Mon pala na Heronimo yaon din. Thank you po sa Indo Gabo. So maghirilingan po ginari kita sa atya na alauna. Recording stop.